No, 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 no. Rhythm. Let's brass style ya. Why I? Bim. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Kung siya raw ang makakasabay mo sa biyahe, hindi mo iindahin ang matinding traffic. Kasi ang sinabarian kung Dr. Bay ng Cavite. Kung interesado ka sa ahong kinabuhi, bisag saang oras sa halagasyon. Kung ako na limputahan para musud ka sa ahong kinabuhi. Apan kung wala mo ka muangay sa ahong kinabuhi, bisag saang oras kung ako na limputahan para mugawas ka sa ahong kinabuhi. Pero usa joy ahong hangjo nimo. Asaw pagpundo ang limputahan kay makalangan ka. Labi-labi naghanap og trabaho at tuma. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.